So magandang araw mga bro. Ito meron tayong si-share Jinsa. So ang issue nito is walang sound. So yan, plug in. So on na natin sa remote. On. Yan, tayin-tayin lang natin. So kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, Miltech Vlog. Maraming salamat sa mga nakapag-subscribe na. Maraming salamat. God bless. So yan, may picture siya pero bukan natin yun. Kulyong. Yan. So wala talagang sound. Yan. Yan. Minsan lalabas, minsan wala. So pag ganito na ano pa siya, ang bihira to na dalawang speaker ang masira. So nasa mainboard ang problema nito. So sana lang natin para malaman. So ito na ngayon. Ito na ngayon yung mainboard niya. Yan, maliit lang. So gagawin natin, check natin itong speaker. So tanggalin pa rin natin itong speaker. So check natin. Gamitan lang natin ang analog. So ayan, buo kabila. Ayan, buo yung speaker natin. So ibig sabihin nandito yan sa mainboard ang problema, sa audio section. Kumbaga signal yung nagloko. So dyan natin malaman pag mano na natin. So ang gagawin natin dito pag ganito, so since buo yung speaker, so hanap tayo ng idaan natin dito yung audio. Hanap tayo ng audio, saka mag-convert na lang tayo pag mayroon na tayong audio na mahanap. So nakasit up na yung ating audio test. So ngayon i-on lang natin, hanap lang tayo ng signal. So ito, na signal. Sa dalawa. So kailangan nating, kung pwede nating mapalakasan at saka mapahinaan. You know? So subukan natin lakasan. Ang sinabi ko ay hindi pagmamataas. Bawiin mo, sinabi mo. Yan. Lakas. Pahinaan natin. Yan, hina din. So dito, meron na tayong signal na kukuha dito. So ito yung gagamitin natin ngayon. Ayan, may data naman siya. Meron siyang supply, ground at saka end. So yung out, yung pinaka speaker na. So lagyan na natin to ng wiring. Tapos lagay natin yung ground. So ground to. Next yung input. Lagyan natin dito tayo diretso sa amplifier. Lagyan natin ng input. Ito yung in nya, color white. Yan. Tapos supply. Gamitin natin ito yung kulay orange. Yan yung sa supply. So ito ano na lang, kulay
Gray na lang, gray. Gray ang ating supply. Yan. So itong tatlo lang ang ano natin. So para secure, hanap din tayo ng kung saan tayo kakabit ng supply natin. Hanap tayo ng 12 volts. So ground na natin. Tapos dito pwede rin tayo dito. So pero dapat sa out na tayo magkabit ng supply. Dito pwede rin sa LVDS. So dito na tayo sa amplifier mismo. So yan, meron din tayong makita dito sa amplifier ng supply 12 volts. So pause lang natin. I-off natin muna yung TV para makastan natin yung supply. So dito na tayo na para sa supply. Supply natin kulay gray. So ito kulay gray. Kapit natin. Yan. Tapos yung input natin is kulay white. Kulay white. So dito may nakita tayo dito para sa input. Maliit. Hinang natin. Yan. Yan. Tapos ground natin is ito. So kabitan natin ito sa ground din. Yan tayo. Yan. Signal natin, laki na ang wire. So ngayon, ito na yung gagawin nating output ng speaker. So parallel na lang natin. Parallel, ibig sabihin is black tsaka red pagsabayin. So dito tayo sa black. Speaker na ito mga bro. So ilagay na natin sa out. Ito meron siyang stroke. Ground dito. Hindi naman tayo pwedeng magkamali kasi meron siyang label.
check natin kung wala bang shorted yung pagkabit natin. Ito signal, delikado yung signal natin. Laki ng wire, so tayo na maliit. So ito medyo maliit. Yan, balik natin dito sa kulay puti. Tanggal. So ito na set up na natin. So yan, nakabit na natin. Yung ginawa natin, yung maliit na magnet wire na lang. Yan o. Tapos nilagyan natin ng glow. Yun yung input. So tabi na natin to. Tapos testing natin. Testing. Plug in. Yan, umilaw na ang ating mini amplifier. Yan. Tapos i-on lang natin dito. So yan. Umilaw na. Antayin na natin kasi maglo-loading pa yan. Yan o. So yan na. Yan. So okay na siya. Subukan natin pa volumean. Ayan. So ganyan lang. So kainaan natin baka mang-copyright tayo. Yan. So yan lang ang tanging solusyon kasi ang problema dito na yan sa amplifier or sa yung ibang signal, pero sa tingin ko yung amplifier ang nagloko dyan kasi mayroon namang signal dito. So ito yung amplifier nya. So at least may sound na. So ang gagawin natin, i-plaster natin pero lagyan natin ng heatsink. So ito na siya, nilagyan natin ng heatsink.